pindutin natin itong Kinemaster. Nandito na tayo sa Kinemaster. Ayan. Then, ipindito nyo itong may plus sign. 16:9. Punta tayo sa media. Kukunin ko lang yung dinownload kong background sa YouTube. Ayan. Pag ganyan kahaba, pwede nyong bawasan. Ayusin lang natin. I-trim natin yan. I-tap nyo din. Punta kayo sa gunting. Then, trim to right. Ayan. Then, i-tap nyo ulit. Punta kayo sa gunting and then split at playhead. Ayan. Tapos nyan, punta na tayo sa graphics. And then, hanapin natin yung, ilagay natin graphics, itong vlog style 1. Then, yung number 2. And then, i-type natin yung pangalan natin. LJ, kada yung ano yan. And, palitan natin ng style. Ang ilagay natin style ay yung sheriff. Sinzel black. Ayan. Pagtapos niyan, palitan natin ng color. Ayan. Gawin natin yung color. Gawin natin violet. Ayan. Then, punta tayo sa layer. Then, effects. Kukunin natin yung ilagay natin effects. Idagdag natin yung VR360. Then, okay natin. Adjust natin. Full screen natin. Yan. Yan. Okay na natin. I-play natin. Then guys, punta tayo sa layer and then media. Kunin ko yung in-edit kong picture ko sa PixArt. Then cropping. Then mas natin i-shape circle. Ayun. Then lagyan natin ng ayusin lang natin. Ayan. Pagtapos natin ayusin, i-play natin. Una tayo sa in animation, lagyan natin ng scale up yan. Then pagkatapos, i-play natin. Yun. Punta ulit tayo sa cropping. Ayusin natin yung kulay ng gilid-gilid na yan. Sagad na natin hanggang 50 yan. Ayan, then play natin. Ayan, then i-trim natin. Trim to right. Ganun din sa profile natin, trim to right. Yan. Then punta natin sa kabila. I-trim, split at playhead natin to. Yan. Ayan. Then guys, punta tayo sa layer. And then text. I-type natin yung welcome to my channel. Ayan. Then guys, adjust lang natin. Punta tayo sa style ng text. Palitan natin. Ilagay natin yung hanap lang tayo. Hanap lang tayo guys. And then okay natin. Then palitan natin ng color. Gawin natin green. Tanggalin natin yung shadow. Lagyan natin ng outline. Gawin natin white. Okay na natin. Then guys, lagyan natin ng in animation.
ilagay natin ay yung white right. Yan. Then, lagyan din natin ng out animation ng white left. Yan. Tapos guys, punta na tayo sa layer, then overlay. Lagyan natin ng effects. Ito yung lagyan natin. Play natin. Then guys, layer ulit, then overlay. Lagyan ulit natin ng effects. Pili lang tayo yan. Then okay natin. Ayan, i-play natin. Ayun. Adjust lang natin konti. Ayan. Adjust lang. Then, i-trim natin. Trim to right. And then, i-play natin. Ayan. Lagyan natin ng out animation na fade. Then, play. Ayan. Then, i-cut natin itong welcome to my channel. Gunting, then trim to right. Ngayon naman guys, punta na tayo sa isa, layer, and then media. Kukunin ko yung subscribe button na nila. Dinownload ko sa YouTube. Ayan. Masyadong mahaba to, kaya palitan natin. Yung isa yung ilagay natin. Ayan, then adjust lang natin yan. Ayayasin natin. Ayayasin lang natin yan guys. Ayan. Then, punta na tayo sa chroma key. Enable. Ayan. Then, adjust natin tong subscribe button natin. Ayan. Then guys, punta tayo sa layer and then overlay. Lagyan natin ng effects. Ayan. Play natin. Ayan. Yun. And then, punta na tayo sa audio. Lagyan na natin ng background music. Lagyan natin yung itong birds by shot or I don't know. Then, i-play natin. Ayan na guys, yun na, i-trim natin. Trim to right. Then, i-play natin ulit. Diba guys, simple lang. Ayun na. Then guys, pagtapos na kayo dito, punta na tayo sa export. I-export na natin. Pindutin yung export. Hintayin lang natin na matapos. Sana guys, nasundan mo yung video tutorial ko na ito. Hintayin lang natin na matapos. Ganun lang kadali gumawa ng intro gamit yung Kinemaster yan. Tapos na guys. Ayun lang guys.